Puta. Late. Late. Yung bubog doon, hindi ko rin napansin. Hindi, yung ba? May kadolo rin. Eh, di na yan, laki ng bubog. Kulay green. Oo. Agang-aga, muntikan na kaming ma-biker, dude. Ina mo, white car doon, sumpayan na mo. Hindi pa nagsisimula ride. G. Okay na yan. Kita. Gusto mo lang magpakita. Naglag ka dyan naman? Ah. 1-0. May sasakyan. One way yan. Ha, ano? Atay. Makaldan. Okay. Ingat. Two zero. Dalawang beses na natalo. 2-0. Buongiorno. Magandang umaga. 2-0. Woo! 2-0. Ha? Ano? Yoko nga, pagod na ako. Ako magme-maintain 30. Sabi mo kapag 30 na ha. Ano? 30 na ba?
Batuhan ulit tari eh. Yun na yung tulay eh. Gravel. Baka gravel bike to. Ha? Doon tayo sidewalk. Sidewalk. Pwede naman pala, parking pala eh. Ulul! Hindi nga tayo diretso. Sige tayo. Rasa. Close ni Sagan. Hindi niya ni-repost story ko. Yan, berde. Hopla, dito tayo. Iba naman pupuntahan natin. Wait. Iba pupuntahan natin. Ha? Nalaglag? Ulul. Kala mo ha? Hindi to tutumba. Ha? Okay. Ito ang pupuntahan natin. Morimondo. Ilang cut? 1 hour. Hindi, charot. 36 minutes. Sarap, 2 minutes. Wait lang. Hindi ko alam kung saan tayo liliko eh. Sa sunod na kanto, liko tapos kaliwa, diretso. Natunog nga din akin. Natunog din. Pa. Diretso. Yeah, iban. Putak na mo. Yahoo. 3, 2, 1, go. Run! Ganda ng araw. Rumay mate. Overspeeding ka boy, may camera. Dire-diretso lang. Sundan ang main way.
Doon tayo kakaliwa. Kaya nga sabi ko pwede pala sana tayong dumiretso ng Abia-Tigraso. Para ano, para diretso na, para mas mahaba ikot natin. Hindi, ito nga ang problema kapag wala kang navigator. Kasi navigator, pwede kang pumili ng tipo ng daan. Pero ko baka naman ako yung mabidyohan mo, mapitikan. Tangin na naman. Fuck you. Hindi ka makaka-picture sa akin. Dini. Tangina mo, may nangyayari dito kababalaghan. Better hihupay. Ba't para may kababalaghan nangyayari dito pag gabi? Gusto mo kang kita rin na rin? Yan ang taas. Hey guys. Naka-record na yan? Ah, nakaset sa'yo? Patayin mo muna. Pitik. Ikaw muna picture ako. Ako muna. Ha? At bulok ka mag-picture. 1, 2, 3. Guys, so ganito yung mga pictures ko kay Mirko ha. Ganito ha. Tingnan natin kung paano siya nagpipicture. Saka napipicturean. 1, 2, 3, isa pa. Tapos ang bagal mo mag-clips. Nang anong... Ha? Abot na nga yun, di ko pa may baka. Sorry na. Ah. Putang. It was at this moment that he knew. He fucked up. Diyan ka lang. Hindi to tutumba. Hindi to tutumba. Tumba. Naisaan na siya. Naisan. Good job. 1-0. Okay. Akin na tayo. Akin na tayo. Malamok. Meron.
Ang ganda ng daan natin ah. Ganda ng pinuntahan natin. Pati